see, 'cause I think I do want you next to me. Good afternoon. Today, mag-impake tayo ng Bali. So, sabi ko, mag-impake na ako muna ng mga damit ng mga bata para at least kung may makalimutan man ako, pwede ko pa silang maihabol. And then, isasama ko rin kayo sa aking pamimili ng yung mga kailangan pa namin dalhin sa Bali, like yung mga napi ni Holly, milk, mga ganun. So, yan. So, ngayon, mag-impake tayo, guys. So, eto yung luggage. And then, bibili pa kami ng luggage kasi yung mga luggage na dinala namin sa Philippines, dalawa lang yung inuwi ko kasi 'di ba nung umuwi ako na lang tsaka yung mga bata. So hindi ko na sila dinala. So bibili rin tayo ng luggage siguro. So tingnan natin. Hali ko yung buhok ko para walang sagabal sa mukha pag nagtutupi ako. So eto yung mga binili namin, mga bago tong mga damit nila PJ, mga singlet, yung sando lang ba. Ayan, sa Cotton On. So eto kay Sak. Pakita ko lang sa inyo saglit. Kasi ang init sa Bali, so sabi ni Jan, wag daw magdala ng t-shirt. So, lahat ng binili ko, mga sando lang. Ayan. Kay Kuya. Eto, kay very etong cute nito, oh. Kasi it's very summer talaga yung, may t-shirt pa lang isang nakuha. Nakitang kasi ako. So, ayan. Ito pa, singlet. Sa kanila itong dalawa, Kuya and Zach. Ayan, isa sila nito, yung maganda. So, yan, singlet lang lahat naman ito. Oh, t-shirt. And last one, eto. So, yan. So, eto yung kila Kuya and Zach. And yung kay Holly, dapat guys, di ba sabi ko, nabanggit sa inyo, dapat i-haul to ni Holly. Kaso, isa lang yung sinuot niya, hindi na siya nag-operate sa akin. So, hindi ko lang siya pinilit para hindi na nga siya umiyak. So, dito ko na lang ipakita sa inyo. So, eto, nabili ko to, pa lang si Holly. Siguro wala pa siyang one. Nag-order na ako ng mga ganito. Kasi yung iba dito, nasuot niya na nung Christmas. Eto, nasuot niya to nung Pasko doon sa tita niya. Ayan. Ayan yung mga dadalhin namin for Holly. Kasi sabi nga, mainit. Sobrang init daw doon. So, ayan. So, dito ko na lang ipakita sa inyo kasi ayaw ni Holly mag-haul. Ayaw niyang isukat. Wala siya sa mood nung pinasukat ko sa kanya. Isa lang talaga yung sinukat niya. So, ayan. Puros to ramper ba ang tawag dito? Ayan. May mga paraffles yan. Tsaka may mga tassels. Ayan. And eto yung etong gustong-gusto ko to. Etong puso na to, oh. Ayan. Sino to ni Holly? Siguro, pa lang siya? 8 months? Or 8 months pa? Or 9? Ah, hindi. 9 or... basta, sinut yan ni Holly nung naglalakad-lakad na siyang konti. Kasi naglakad si Holly, bago siya mag-1. So, ayan. I think, ata. So, eto pa. Puros lang siya ganyan. Pabakles si Holly sa Bali. Backless lang siya. Ito yung sinut ni Holly nung kasal ng friend ko. So, ayan. Nakita nyo na to. Ayan. And meron pa pala. Wait. Kukunin ko kasi marami pa siyang damit na wala dito. So, ayan. So, ito yung mga rampers. So, ayan. And, meron pa palang isa. Ayan. May pa-pom-poms naman siya. Ayan. Go there, Baba. Yeah, okay. What is small? Kumakain sila ng fruits. And, eto. Oh, ayan. What? Oh, ipapakita niya sa inyo. Show it ba? Ayan, pinapakita ni Holly yung fruits. Parang kang bruha, Baba. Go there na. Ang dumi mo. Okay, that's it. And eto, may partner to na tube. Ayan, mag-tube si Holly. Okay, Baba. Ayan, may pa-pom-poms yung dametas. Ayan. Ayan, and
Eto, may partner din to. Nasuot na rin to ni Holly nung umalis kami. May ano rito, may headband. Ayan. May dumaan. Ayan. And what else? Oh, eto yung headband nito. So, partner siya. And eto yung pa-off-shoulder ni Holly. Siguro, hindi ko na to dalhin kasi ano, long sleeve siya. Pero off-shoulder siya. Siguro, hindi na natin yan dalhin. Tapos, eto. Eto naman, padala to ng friend ko sa kanya. And, ayan, lemon. Eto yung sinot ni Holly yung nagpa-hikaw siya. And eto, may partner din to na palda. And may underwear din tong ano, partner. Hanapin natin yon. Tapos eto, meron tong off-shoulder na partner. Eto. Eto sila. So, ayan. Yan yung mga pa-outfit ni Holly. Tapos eto, palda. Hanapan ko na lang siya ng t-shirt. Short. And off-shoulder. Ayan. So, siguro etong dalawa. Etong outfit ni Holly. So, yeah. Excited na ako sa aming getaway. So, yeah. Eto. Ayan. And then, eto. Pa-backlist ulit sa likod. And, siguro hindi. Malaki pa to kay Holly. So, yeah. Eto yung mga tutupiin ko para sa mga bata. So, ayan. So, yan. Ito yung mga tutupin natin. And, siguro nakita nyo na to sa vlog, sa ibang vlogs na pag nag-impake ako, guys, gumagamit ako nitong organizer cubes. Baba, alis na dyan. So, sana nga ako, kasi kanina umi-eksena naman si Holly. So, eto. Eto, nakita nyo na siguro ito sa isa sa mga vlogs na gumagamit ako ng cubes organizer kasi napakadali ng buhay ko pag mayroon ako nito kasi hindi siya makalat, guys. And ibigay ko lang kay TJ at kaysa kung alin yung damit nila, alam na nila kung saan nila kukunin at saka hindi siya cluttered. So, very nice talaga to. Kaya, ang ginawa ko, kasi dati, dalawa lang yung ganito ko. Isang ganitong kulay at saka isang gray. And then, sa ganitong kulay, meron siyang 5, andito na naman siya. Hello? Ano ba? So, sa ganitong kulay, meron siyang 5 cubes na iba-iba yung size. May extra large. Ito, may laman na siya na swimsuit. Ayan, extra large. Double siya, zip. Meron dito sa kabila, and then, meron din dito sa kabila. Ayan. Ipakita ko sa inyo yung binili ko kasi ito may laman na. So, may extra large, then large, and medium, and small, extra small, and then meron siyang toiletry. Ito yung toiletry niya. Na-amaze ako dito kasi marami akong nailalagay dito. Hindi kayo maniniwalang marami kayong malalagay. Saka mayroon siyang mga compartment. Ayan, oh. May laman na siya. And also, meron siyang maliit na pouch na pwede yung ilagay yung halimbawa, hairpin or mga pantali or ano ba? Or yung tweezer. So, ayan. So, dito ko siya linalagay. So, ayan. And, dito naman sa gray, itong kulay na gray, mas konti siya. Meron lang siyang tatlong cubes. Isang large, medium, and small. Ayan. Eto. Si Holly kasi nandito. So, ayan. And then, meron siyang pouch na dalawa. So, eto yung pouch. Dito nyo ilagay yung mga essentials nyo or kung ano-ano, ayan. Eto. Ayan. Nag-haul si Holly. So, eto, bumili ako, guys, na siguro 5 set. 5 yata, or hindi ko alam. Tingnan natin. So, eto, buksan natin siya. Pero, sadali si Holly kasi, what's wrong, baba? Upo ikaw. Upo ka. Ang dungis mo, kumain siya ng chocolate. Nakuha niya kung saan yung chocolate. Nagsulo siya doon. So, buksan muna natin ito. Oh. Yes, baba. Kulay blue siya. So, ilan to? So, yes, baba. Put it back there, please. Ayan, ang kulit ni Holly. Pasensya nyo na. So, eto, 2 blue yung kinuha ko. Buksan natin yung isa. Ang ingay. Holy shoes, baba.
So, eto siya, yung blue. Yes, Baba. Shush, be quiet. So, eto yung isa. Kumuha ulit ako ng ganitong kulay. Baba, wait, Baba. Ang kulit mo, Holly, Baba. You help Mommy, okay? Shh, be quiet. Say hi, guys. Yeah. So, etong blue, tingnan natin kung ilan ang laman niya, ha? So, eto yung extra large. So, ito yung sinasabi ko na dalawa yung zipper niya na, dalawang compartment. Isa dyan. Tapos yung isa, yung parang net, yung parang fish net siya. Ayan. Yung isa dito. So, buksan natin. Marami kayong malalagay ditong damit. Maniwala kayo. So, ayan, yung isang compartment. And then, yung isa naman dito naman. Dalawang zipper dito. Dito, oh. Ayan. So, ayan. Then, ito yung extra large. Then, ito yung large. So, isa lang, dalawang zipper din siya. Ayan. So, ito yung large. Ito yung medium. Ayan. Yung ito para sa fishnet yung likod, tapos solid yung ano sa harap. Ayan. And then, ito yung small. Ito yung small. And then, ito yung extra small. Ayan. Extra small. And, meron siyang toiletry na kulay. Ano bang kulay nito? Hindi ko alam kung ang kulay nito eh. Basta, ayan. Ito siya. Para siyang... Ayan. Ito siya. So, ayan. Yung, ang laman niya, i-ano natin to. Kasi ito yung maliit na pouch. Ito yung laman sa loob. Ay, yung ano niya, yung itsura niya. Hindi laman, itsura niya sa loob. Ito, oh. So, yan. Pwede yung isuksok yung kung ano dyan. Baba! Upo ka, please. So, ayan. 1, 2, 3. Tapos, eto may garter na pwede yung ilagay yung toner, yung kung ano pa man mga liquid soap. Ayan. And, yeah. Tapos, meron pa siyang plastic na ano, siguro sa toothbrush. O, dito nyo ilagay. Si Holly, kinakalat mo naman yan, Holly. So, eto yung isang set. So, ilan siya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, yan. 7 lahat siya, guys. 5 cubes. Then, isang toiletry. And then, isang maliit na pouch. Okay. Eto kay TJ to. Kay TJ. Alis ka dyan. And then, I have another blue. Kay ano to? Kay Jam. Para alam ko. Kasi pag ginawa ko to kay Zach, parang baka malito sila. So, eto kay Jan. So, pareho lang. Pareho lang kung ano yung pinakita ko sa inyo. Eto. And, so, yun yung isang package. And then, eto. Buksan naman package. Buksan din natin itong isa. Tapos, ito yung ano, ito yung toiletry niya. Ito yung kinuha kong kulay. Kasi, pwede kayo magpili. Ayan yung pagpipilian nyo na toiletry. May blue, tapos may pink, may fuchsia. So, ayan. So, ito yung partner niya. Baba, excuse me. So, and then, ito naman yung isa. Careful. Ito, I think, ano to? Ilan to? Hala, dalawang pa, ano rin siya, oh. So, 1, 2. Magulo yung ano natin dito, guys. Kasi, oh, yung kulay gray. Ay, hindi naman siya gray. Hindi naman siya yung... Iba yung itsura niya. Iba yung pagka-gray niya. Kasi ito, yung print niya is yellow. Ito, yung parang orange-blue. So, eto siguro kay, ano to, kay Zach. Wow! Wow! So, pareho lang. Mayroon ditong compartment and then mayroon dito rin. Wala siyang pouch. Ay, lugi ako dito. So, dito, ano lang siya? 1, 2, 3, 4,
5. 5 siya pero wala siyang pouch. Etong isa, buksan din natin to. So, eto ata yung ingay ng plastic. So, eto yung the same ng luma ko. Ayan. Eto yung kay Holly. This is for you, Baba. This is for you. Ha? This is for you. Meron ba siyang pouch? Ay, ba't wala siyang pouch? Ba't iba-iba? So, wala siyang pouch, guys. 5 lang siya na. At wala rin siyang toiletry. Ay, lugi naman ako. Ba't ganun? Yeah. Ang binilhan ko nito is Australian seller. So, hindi ko alam bakit ganun. Wala siyang toiletry. So, ayan. Yung kay Holly. So, iba naman pala ang kulay niya. Hindi siya magkalapit. Oh. Hindi siya pareho. Parang pink na. Eto naman nag-orange. Ayan. Diba? Ibang kulay niya. So, ito yung luma ko. Ito yung kay Holly. Yung bago. And buksan naman natin tong isa. Ito yung yung may parang pareho nung luma. Oo, ito pareho siya. Ito akin to. So, ayan. Ba't kaya ganun yung iba? Hindi pare-pareho. Walang toiletry. Sayang. And ito naman, ito yung isang set na naman na parehong kulay. Siguro lagyan ko na lang ng mga pangalan namin. Para hindi kami malito. Kasi pare-pareho yung kulay na nabili. Kasi ito lang yung available na mga kulay. So, ayan. So, yun nga. Another set ng peach. Wala rin na toiletry. So, ilang set siya? 1, 2, wait baby, 2, 3, excuse me, 4, 5, 6. So, ito hindi ko na binuksan. Pareho lang kasi nito eh. So, 6 na bagong set ng cubes organizer. So, ayan. So, magtutupi na ako. At saka ito, patulugin ko muna siguro to kasi hindi ako makakatapos kung ikaw ay manggugulo dito kay mami. So, see you guys! Siya, patulugin ko muna to and then magtutupi tayo. Or, anong gagawin ko sa'yo? Ha? Sa isa? Dalawa? Say, see ya! So, ayusin ko lang muna itong mga kinalat namin dito and then magtutupi tayo. So, ayan. Ayaw matulog ni Holly and then dumating si daddy niya. So, nakipaglaro siya. And then kanina, pinapili ni Jan kasi nakita ni Jan lahat yung mga cubes organizer ko. Pinapili niya si Sak anong kulay. Doon ang pinili ni Sak etong blue. Dapat kay TJ ko to ibibigay. Tapos sabi niya, eto daw sa kanya. So, kay Sak na to and then kay kuya yung gray. Kanina, kinumpare ko yung mga lumang cubes organizer ko at saka yung mga bago kong bili. And then, na-notice ko, yung gray na luma ko, ang name tag niya is eto, may pa-rubber siya. Ayan. May rubber yung name tag. And then, yung likod niya, may details. And then, makapal yung eto niya. Makapal. And then, ayan, may pa-square siyang details dyan. And then, yung bago, wala siyang rubber na name tag. Ganyan lang. And then, eto yung niya, yung harap niya, manipis lang siya. Although pareho naman sila, fishnet yung likod. So yun, wala. Kinompare ko lang kasi hindi ko naman na-notice yun eh nung bumibili ako ng bago. Kasi ang iniisip ko lang yung ma-ship na maaga dito. Kasi pag Hong Kong or Taiwan or China pa yung i-order ko, it takes like siguro 1 month. So, eto 1 week lang talaga. So, hindi ko napansin na hindi sila pareho. So, but anyway, yun lang. Shinare ko lang. So, kaya pag bumili kayo, tingnan nyo din yung mga details. Kasi nung, eto, hindi ko na talaga tiningnan. Basta ma-ship lang siya ng, maaga dito sa amin para madala namin. So, anyway, magtutupi na tayo, guys. Ang pagtupi ko, guys, i-roll ko lang siya. Yung pag ganito, i-roll ko lang siyang ganyan para mas space at saka madaling kunin, madaling bunutin ba. Pero tanggalin ko muna to, mga name tag na to.
So, kinuha ko yung mga shorts na iba nila TJ at saka ni Zach. And then, ibang t-shirt. Si Jan, ayaw niya magdala ng t-shirt. Pero magdadala pa rin ako. Just in case lang. So, ayan. Kaya nag-overload kami sa mga luggage, guys. Kasi lagi ako may yung parang, alam mo yun, just in case. Yung mga para just in case. So, minsan, napapasobra. Pero mas okay na yung sobrang mga dala mo kaysa, yung kulang. Para at least nandyan lang siya. Kung hindi magamit, okay lang din. So, yun. Pero, ayaw ni Jan magdala ng 4 na luggage. Sabi niya 2 lang daw. So, yeah. Tupi ulit tayo. Then, yung mga dala ko palang mga shirts para sa mga bata is yung mga maninipis lang, yung parang yung pang swimming. Ayan, yung manipis lang, ganyan. Kasi, ayaw talaga ni Jan magdala ng yung mga makakapal na shorts. Yung, alam mo, yung parang sa ating kahit ang init-init, basta job forms carry. Dito si Jan, hindi yan pwede sa kanyang mga anak. Minsan, dun din kami nag-aaway minsan. Hindi naman nag-aaway, yung parang nag-argue sometimes kasi minsan gusto ko rin na mag-suit sila yung makakapal kahit mainit, makapal na shorts para lang yan, alam mo yung parang Japors. Kaso si Jan ayaw niya, gusto niya maging comfortable yung mga bata, which is tama naman, pero minsan hindi rin. So yun lang, na-share ko lang. So eto, ganito mga shirts ang dala namin, lahat ng shirts ng mga bata, ganito lang kaninipis. Pero sana makabili ako doon na makapal na shirts na pwedeng, alam mo yung pang dinner. Kasi ito, puros lang ito pang swimming. Ganon din kay Zach. Ito rin kay Zach, yung mga, ayan, maninipis. Ayan, oh. Wala. Ayaw ni Jan ako magdala ng makapal na shorts. At wala rin na pantalon. Walang pantalon, guys. Sa ating kahit ang init, pwede magpantalon. Basta Japorns. Kaya dyan, hindi. Gusto niya komportable ang mga anak. So, ayan. Tapos ko nang i-fold yung mga t-shirt, tsaka yung mga sando and shorts. Hiwa-hiwalay sila. Iba-iba silang mga cubes. So, eto, ipakita ko sa inyo. So, ayan. So, ayan yung mga t-shirt ni Kuya. And then, eto yung mga singlet or sando. And then, eto yung shirt ni Kuya. Eto yung shirt ni Zach. T-shirt ni Zach. And then, mga sando ni Zach. So, kunti lang yung dinala namin kasi nga sabi ni Jan, bibilhan niya yung mga bata doon ng mga sando, tsaka shorts na maninipis. So, yun. So, ngayon, isasara ko na to and then, mag-move on tayo kay Holly. Kay Holly, medyo marami-rami. Tapos na natin siyang isara. And ito yung itsura niya. So, ayan. Marami talaga kayong malalagay. So, dito yung mga rompers. And then, dito yung mga shorts, skirts, and t-shirt ni Holly. So, ayan. So, ayusin ko lang to sa luggage. And, yeah. So, tapos na ako sa mga damit nila. So, ang kulang ko na lang na ipapak is yung mga underwears and socks nila. And then, yung kung ano pa. So, bukas na lang ulit kasi magluluto pa ako. So, ilalagay lang natin to sa luggage. So, ayan. So, ayan na yung itsura niya pag nasa luggage siya. Diba, napaka-organized niya. Yung kay Holly, nagamit lang natin ay isang cube. Ayan. Yung kay Kuya and Zach, tig-tatlo sila. So, may natira pa. Dadalhin ko rin yan kasi baka mamili rin kami doon ng mga damit nila. So, at least may lalagyan tayo. So, ayan. Magluluto na muna ako and then ipagpapatuloy ko to next time. So, ayan guys. See you.